Hi, good morning. Tayo ay magbibilad ng eggshell. Dito nakatanim ang aking patatas. Tas. Saka ng aking luya. Kamatis, ampalaya, and sibuyas, Tagalog, and siling haba. Saluyot din ako. Tcharan! Laki niya na. Kamote, baging. This is my sitaw. Kalabasa. Ang ligo ng kalabasa ko. Sisi. Lalanta na sila. Only one alugbate. Saan ko kaya pwedeng ilagay ito? Yun, kaaway ko, aso. Si Brown. Gagawa ako ng calfos. Siguro mamaya pagdating ko from work, kunin ko to. Yan. Meron din akong, hindi ko maalala kung okra to o talong. Talong ba to? Basta yan. Lagyan ko sila ng saging para hindi masyadong mainit. Hindi sila masyadong malanta pag tanghali. Sobrang init. Ayan. Talong ba to? Or okra? Hindi ko alam. Basta, tanim lang ako ng tanim. Ayan. Ito ay labanus. Ayan. Labanus mustasa. Labanus pa rin ito. Ayan. May labanus. Labanusa. Kangkong. There it is. May kangkong. Second day ng aking patatas. Anim sila. And second day as well ng aking luya. Ito flat for my natitirang flat para sa aking sili, kamatis, at onion. Doon ko na ilalagay yung apalaya katabi ng mga sitaw. Yan, ganyan. Good morning. Itong pinagkakabalan ko. Yun ang aking kaaway. O, kita niyo yan? Yan. Pumapasok siya dito. Napuputo lang aking labanus. Okay, that's it for now. Bye!